Time check is 9:42. Nandito tayo sa may bypass road papuntang TP-Lex, Cabanatuan. Dito rin yung shortcut papuntang Barangay Maliko, San Nicolas, Pangasinan. Doon tayo galing sa may MacArthur Highway. Yan, papuntang Baguio City. So simula dito sa akin ang tatayuan ko 26 kilometers. Katumbas niyan is 36 minutes. So estimated time arrival sa pinpoint natin, Tayog o Tayog. And estimated time is 10:21 AM. Diyan tayo mag-start papuntang Barangay Maliko, diyan sa may San Nicolas, Pangasinan. So tara, let's go. Galing, ano kayong gagawin dito? Napakalawak. Na-overtikan lang tayo ng Rusi. Dito na yung tulay. Ang ganda oh. Wow. Ayan, ito yung T-Plex. Ayun, dito na tayo. Kakaliwa na tayo dito. Ayan. Heart Rosales. Dito ako nandito minsan pagka pumupunta ako ng Barangay Maliko. Ito, Rosales Grotto, 1.5 kilometers to Baguio City ito. Balungaw, Umigan. Ayan, dito this way. Dito tama tong dadaanan natin. Ang sarap talaga tumakbo dito sa Pangasinan. Napaka-smooth ng daan. Yeah! Woohoo! Woo! Let's go! Woohoo! Ganda ng tulay, yung kulay orange. Woo! Lagasit Bridge. Tayog. Magic Mall, Tayog. Ano bang tamang pronunciation yan? Tayog o Tayog? Sunflower Camp. Saan kaya yun? Saan kaya yun dito, no? Maganda daw dyan eh. Welcome to Barangay San Francisco. Wow. Napakapayak ng pamumuhay nila dito. Halos walang gaanong tao, guys, oh. Probinsyang probinsya, no? Ito. Bayan ng Tayog, lalawigan ng Pangasinan. Ito yung papuntang Maranum Falls. Ayan, puntan din natin yung Maranum Falls na yan. Dito lang din yan, guys, sa may Pangasinan, San Nicolas, Pangasinan. Maranum Falls, maganda ba dyan? Subukan natin puntahan mamaya.
Welcome Barangay Magkaisa. Dito nga pala tayo kumain, no. Shoutout kila ate. Ayan, lutong bahay. Christy Eatery. Ayan. So this way to Natividad. Ayan. Puntan din natin mamaya. Ayan. Ito yung munisipyo ng San Nicolas. Oh, napakaganda, oh. Tingnan nyo, oh. Ang ganda. San Nicolas Municipal Hall. Ang ganda. Wow. Ayan na guys, oh, makikita na natin yung mga bundok na yan. Yan yung pupunta natin. Grabe. Namiss ko tong Barangay Maligo. Woo! Ang ganda. Ganto. Wow. Palipat tayo ng drone. Alright. Ito, may nakalagay to Maliko. Ano meron? Hello po. Good morning po. Woo! Maliko, akala ko hindi tayo papasukin kasi may mga bantay na pulis. So, yung mga gustong pumunta dito, hindi nila ina-allowed yung mga walang helmet. Prone sa aksidente itong lugar. Kailangan dapat safety first. Woo! Woo! Welcome to Bella Verde Trail. Woo! Woo! Sarap bumangking dito mga kagala, oh. Woohoo! Woo! Grabe, dito pa lang makikita mo na yung view. Napakaganda. Wow. Grabe. Manghang-mangha pa rin ako. Napakaganda dito, yung mga bundok ko. Mag-aalista. Napakaganda. Woo! Ang daming riders na pumupunta, oh. Grabe, napakaganda dito. Grabe, ginagawa yung daan.
Dandahan lang kayo dito, huwag kayo masyadong mabilis pagka pupunta kayo dito. Ang ganda! Grabe! Ayun o, mga bundok. Lodging. Wow! Look at that guys, oh, napakaganda ng mga bundok. Wala akong masabi kundi wow, wow, wow. Napakaganda. Ingat lang mga kagala. Napakadelikado ng daan. Wow. Tinitibag nila yung bundok. Tinatapyasan nila yung mga bundok dito. Kasi parang expansion pa yata itong gagawin. Wow. Napakaganda. Ayan mga kagala, habang bumibiyahe tayo, bibigyan ko kayo ng konting trivia sa lugar nating pupuntahan. Alam nyo ba na ang Villa Verde Trail ay isang historic place? Dahil dito naganap ang madugong labanan noong World War II. Malaki ang ginampanan ng lugar na ito noong panahon ng digmaan. Alam nyo kasi mga kagala, panahon na yon ay natalo ang mga Japanese sa Manila at nag-retreat sila papuntang norte. At syempre ang mga tropang Amerikano at kapwa nating Pilipino ay hinabol sila para tuluyang mapatalsik sa Pilipinas. So ang ginawa ng mga Hapon, gumawa sila ng mga defensive line sa may Balete Pass or tinatawag natin ngayon na Dalton Pass. So ayun na nga mga kagala, medyo nahirapan noon ang mga tropa nating Amerikano at kapwa nating Pilipino na talunin sila sa Dalton Pass kasi maganda yung kanilang defensive line. Ang ginawa ng mga tropang Amerikano at mga kapwa nating Pilipino ay naghanap sila ng ibang daan at nakita nila itong Villa Verde Trail. Balak gawin at ikutan ng mga Hapon para atakihin from the rear. So buong akala nila ganun kadali yung gagawin nila, pero na-anticipate ng mga Hapon kaya dinipensahan din nila ang Villa Verde Trails. Marami din silang defensive lines na ginawa dito. So nagkaroon ng matinding sagupan sa pagitan ng mga Hapon at tropang Amerikano. Tinawag na Villa Verde Battle. Sa tagal na sagupan, kalaunan nanalo rin ang mga tropang Amerikano at mga kapwa nating Pilipino. Pero syempre, maraming casualties on both sides. So yon ang ating pupuntahan ngayon mga kagala, ang historical place ng Barangay Maliko na nahati between Pangasinan and Santa Fe. Grabe, napakaganda. Napaka-relax pa ng hangin. Ang lamig ng hangin kahit na mataas na yung araw. Wow, look at that view. Ang ganda. Ano meron dito? Ba't sila tumigil? Siguro dito sila kakain. Wow, napakaganda ng view. Oh, ang lakas ng hangin. Tinatangay tayo. Ganito. Woohoo!
Wow! Ang lakas ng hangin! Dumami na rin pala yung mga nagtitinda dito. May mga net yung ano, pader ng bundok. Nilalagyan na ng net yung pader ng bundok para hindi gumuho. Ang ganda oh. Napaka. Sorry naman. Ganda dito. Doon tayo. Wait lang po. Agiran. Ang ganda. Dito masarap mag-drone. So ito may mga basura. Dapat pinapahalaga natin yung kalikasan. Katulad dito makikita natin yung kalikasan, tapos ito makikita natin basura. Wala na. Wow. Ang ganda. Grabe. Napaka-solid. Kahit ilang beses na tayong bumalik dito, talagang ma-attract ka pa rin sa ganda ng lugar. Kita nyo naman, napakaganda oh. So hanggang dito pa lang tayo, mayroon pang pupunta no. Pupuntahan pa natin yung pinakadulo nito hanggang marating natin ang Sherman Tank dito sa may Villa Verde Trail. So, dito magdo-drone shot muna tayo. Napakaganda oh. Sana all mga naka big bike. Ayun o. Sige ulit. Ayan, may gustong i-shoutout si sir Pops Chris. Nasa Cavite ngayon. Nasa Cavite niya. Ay grabe. So ito guys, so nandito ngayon tayo sa may I Heart Maliko. Ayan, Kalit View Deck. Ang daming riders dito, talagang dinarayo tong spot na to. Habang nagmamaneho kayo ng motor, makikita nyo tong overlooking na ganda nitong kabundukan dito sa Barangay Maliko. Actually, ano na to, part na ng Villa Verde Trail. So malapit na tayo sa Sherman Tank, ating pupuntahan yan. So okay lang kasi in-enjoy naman natin to. Grabe, napakadaming riders oh. Alright. So tara, let's go. Pops, kita-kits sa taas. Ganda.
Grabe. Woo! Ang lamig. Wow. Ang lakas ng hangin. Negative yung drone dito. Si nanay oh, solo moment. Tingnan nyo yung mga gumuho dito oh. Napakadelikado pala. Ano pagka panahon ng tag-ulan. Sobrang guho talaga ng mga bato oh. Gumuho na rin yung part na yun oh. Wala, bumigay na rin. Sayang yung construction. Oh, may naglalaba rin dito. Ka MT-15. Shout out. Nakakatakot naman yun. Grabe. Wow. Amazing. Ayun yung pinakamalaking bato dito. Hindi pa rin nalalaglag. Ang galing. Sobrang lamig. Wow. Ang ganda talaga. Okay na pala yung daan dito mga kagala. Sa mga nagtatanong na hindi pa nakakarating dito sa Barangay Maliko, simentado na po yung kalsada dito 100%. Yan. Marami na rin mga motoristang pumupunta dito sa lugar. Yan. Alam ko dito malapit yung Kindaw campsite. Nasaan na ba yung Kindaw campsite na yan? So guys, nandito na tayo sa may Sherman Tank. Ito, Sherman Tank na to eh. Alam ko. Grabe. Halos puno lahat. Walang bakante. Ito, malapit na tayo sa may Maliko Viewpoint. Grabe, napakaganda naman kasi talaga dito. Ganito. Solid. Ganito. Dami mga turista pupunta dito, mga motorista, mga motorcycle, mga nakasasakyan, family. Ito yung pinaka landmark itong Barangay Maliko. Itong welcome sa Likulas ng Maliko Viewpoint.
Ayun yung motor natin. Grabe lakas ng hangin. Pasok tayo, magkakita tayo sa loob. Let's go. Ito may mga cup noodles din sila dito. Tapos may mga mani. Pasalubong. Mga paps yung sticker niya nandito. Kay Seku. Ay ng Gero TV. Chico. Unico. Pambayad. Ang dami kumakain dito. Wala tayong pwesto. Mamaya. Gala, meron tayong mga bagong subscriber. Ito, sila sir. Pangalan mo? John Rico. Ayan, John Enrico. John Rico. John Rick. Ayan, shoutout kay Sir John Rick. Enjoy po. Salamat. Thank you po. Ay, ito, hindi ako magpapatay ng camera. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda dito. Yeah, yeah, yeah. What a view. Grabe, ang tarik. Nakakalula oh. Sus Mariosep.